ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 7:36 oras po sa Pilipinas. Ang oras hatod po sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod kay punong barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indokan Clinic ni Dr. Rodi Ante. Piparam po sa Gabos na sayaon asin bukas ang clinic oral daw. An oras hatod sa Indokang Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms, to keep the family safe. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogrow, kumpletong Nutrichan para grow happy. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Safeguard. Safeguard, make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo everyday. May ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wise. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang programang Anhapot, hatod sa Indo, kan Generica Drugstore. Gamot at serbisyong guwastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may kay ka. Ano ang masasabi nindo po kay ni mga tugang na performance kan APEC sa pag-restore din kuryente sa endong mga harong? Ano po ang masasabi nindo sa endang style nin pag-restorar kan mga linya sa satuya tabi na kapalibutan? Let's go! Kompleto daw nin tao ang APEC? Kompleto daw ke resources ang APEC? Dakol daw ang resources na pwedeng magamit kan APEC o available daw ini? Iyan po ang hapot. Kaso hapon, nag-press briefing mga tugang ang APEC. Ipinaliwanag sa mga taga-media kung ano po ang rason kung ang status kan sa endang power restoration sa probinsya Kanalway. Asin ang rason kung arog kayo ng sitwasyon sa Tuya Gabos, nakita oral daw na nangapudan sa APEC nga sinda mga kamo kita ibalik po mga tugang ang ilaw sa satuya na palibot. Ano po ang reaksyon nindo kay ni? Oya po ang report kay ba po mga tugang si Pading Al Armario. Pading Al, good morning. Go ahead. Hello, good morning, Pading. Ihingwahon man kan APEC na mapailawan ang mayoriya kan mga consumer sa Albay bago magpasko, asin bagong taon. Iyan ang asigurasyon ni Leslie Capos o kan APEC Management sa bagay ni Leslie Capos, ang Corporate Communication Officer kan APEC sa ginibong press briefing kaso hapon.
sa status kan restoration ko niyan, ang second district kan Albay, nasa 77% pa sana ang accomplishment. Mientras na ang third district kan Albay, na konsideradong talagang nagulpiman, nasa 15% pa sana. Ang first district, iyo ang talagang nagulpi, nasa 10% pa sana ang naariglar ang mga linya kan kuryente. Sa tabang iyan pa kan maabot 300 more or less na mga linemen hali ini sa iba-ibang mga kooperatiba na nagtatarabang ng unyan sa iba-ibang areas kan first and third district, concentrated sinda duman, plus ang mga tauhan kan APEC, tanganing mariglar naman ang kuryente dyan sa third and first district na talagang iyoan nagulpi. Igwamang kinatatadang puwersa, digdi sa segundo distrito, itong ining pagkapon na skeletal force, na iyo man ang nag-ariglar kan mga linya digdi sa segundo distrito. Kundi sa paliwanag ni Leslie Capos, priority ngunyan kan mga linemen na ini, iyo ang bigapod na backbone lines. Kung sabihon, suyaon sa mga gilid kan highway, mientras na second priority, itong mga secondary o lateral lines na pigaapod. Iyan ang rason kung nga ta may mga residensya na nagkakabarayaan na dahil napapailawan kung ikapalan nasa nakakabit sa secondary o lateral lines, o kaya ikaduang rason baka may diferensyaan sa imong linya maski arani ka dyan sa backbone lines o konektado ka sa backbone lines. Kung kaya iyan ang problema, kaya sagkod sa ngunyan, may mga lugar, may mga residensya na dahil paninilaw makulog sa sindang boat, na sukataning igwa na ki ilaw, nagpapaturutugtog na ki sounds niyan, pero ang kataning sagkod ngunyan, sakripisyado pa na daing supply kan kuryente. Kumusta ang mga resources kan APEC? Inako ninda na medyo kulang talaga sa tao, saka kulang sa materyales. Tama lang nga ni, ibang lugar may mga diferensyaan transformer, may diferensyaan poste. Sabi ni Leslie, yan ang isa pang problema namin. Medyo kulang sa materials. Number one, manpower kulang, tama? Manpower, kulang. Inako na kulang. Tama, may augmentation nga ni ng nagtatawang. Okay. Poste. I mean, ining mga transformer, hanggang sa ngunyan, may mga area pa, na daing nag-iilaw, daing transformer. Ano sabi ni Leslie? Kulang. So, iba pang mga kinakaipuhan, poste, mga wires, etc. Kulang. Okay. Lahat tayo lingon tangan ang record kan mga posting kulang, kaipuhan. Transformer pa. Sa kulon din ang record, ang kaipuhan, ang na-damage, ang poste, nasa 32,000 na mga poste ang na-damage. Okay. Piling iyo, yan ang kaipuhan na ma-restore. 32,000 na poste. Kantidad yung mga 70 million. Transformer, 1,270 na transformers ang na-damage. 1,200. 8.3 million ang Iyo. kantidad gayan. Itong So, pagkapod na, ikaw pa, so conductor sa pagkapod ninda, 323 point, sulaba ini. Conductor, driver, Conductor sa pagkapod. driver. Ang driver, lineman. Oh. Gapunta kang sarawayon ka dyan. Bago, sino ba ang driver? Okay. Sa conductor kayo doon sa... Ang conductor. Okay, sige. Nasa So, 323.66 kilometers. Ang gusto sabihin. So, sabi ni Edwin, iyan nga, conductor, kun midwife nga pa, no? Kunars. Naling mo na si Edwin. Ito sa Kunar, sa DOH ito. Oh, okay. Now, Gaba, di, correct. So, sabihin pa de, Gaba.
line hardware. So mga linya. Mga linya. Oh, 21.8 million ang kantidad na kaipuhan. Okay. Iyan nasasabutan ta iyan. Tayo na kadaklang kan duman sa first district buda sa third. Aha. Iyo, now. Ang hapot mo niyang kantawo, kung nata takita sa second district na may kuryente na, kahaloy ang response para sa pagre-restore kan mga lateral lines. Iyan ang problema ta. Pero nasimbag na gayon ito sa hapot mo, o sa sabi mo, Aha. nakulang kitawo. Tama? Walang gitaw. Second priority ang lateral, secondary line. Oho. Ang primary line ining so wire na yaon sa poste sa taas, di ba? So mga nasa highway bagayan. Nasa highway. Ah, Ang lateral so hali sa highway pasiring sa mga streets. streets. Ay, secondary. Secondary ang napodgaan. Oh, ang lateral lines itong hali duman sa mga street na ito pasiring sa harong, tama? Pasiring sarong. Oh. Tang diman ngo niyang kantawo, natang hita kahaloy mi makuryentehan. Naigwa na sukataning mi ako dai. Ayun na nga na yan. Kung masurte ka na yaong ka duman sa backbone line sa Katako, Oh, may ilaw ka. may ilaw ka. Okay. Kung dai, Kunda, duman ka sa second haloy kang priority. halat. Second priority ka. Okay. Ayun na yan. Kaya pala noon sa mayampangan kang DCGB hanggang duman sa Purokdos, wala pa. Kung na yan, secondary o lateral. Secondary line ini, Oh, lateral line pasiring sa mga residentes. Oh, okay. Di yun na. Ayun na yan ang rason. Yun na yan. Ay, mahalat kita kung rin kita papasyaran dyan, sa second priority tabi kita sa lateral secondary. Pero, anong sulo? Iyan pa na sabing kulang kitaw sa tawo ninda mismo yan. Bako man ining mga tawong nagtarabang sa to? Yes. Taning mga tawong ining nagtarabang sa tuya, maharali ini. Maarali. Saro pa yan ang problema. Pag kuminuruli na, inurin mauruli yan. Depende man yan sa mother. Kapag pinatindog siguro kan sa mga poste, etc., ando na, maharali naman yan. Alangan man nagsambulan ang digdi. Iyo bagata, maparasko man yan. Mapasko. Yan. Ang hapot, sumatatadang tao, sufisyente daw para sa pagrestorar kayan. Tulangan eh. Tayo man kaya pipa utang baga so apek dakan ando to so capex sabi ka pod. Iyo, so 1 point something billion. O duman man ako aki budget. Na minautang ito, tapos pag utang ka ito, kitan mabayad. May nagkukontra kaya kayo kanto. May nagkorontra. Oo. Oh, di pwede sinda magkaigwa ki capital, ano nga pod ka iyan, nalang ko sa term sa business, capital infusion. Infusion o. Mag-infuse ng kapital, hali sa sendang mga busing, bugtakan ki kwartang apek, tanganing masimbagan, magdagdag ng resources. Sa satuya bagang inadalan sa mga libro, ang aims of management, pag kuminulang diyang kisaro, dispali nga daw dalagan kang management mo. Paringal, naputol. Dayo na pala nito. Ayun na ito ang rason. May daw para dagdagit. Nagkulugan sintido ko. Pinakagaw-kagaw si Sir Leslie. Okay. Ayun na ito. Yun na. Okay. Okay na. Thank you. O sige. Thank you. O kamo do tabi na nagdadangog ang haputong ko. Ano tabi ang masasabi nindo ni? May nag-aapod sa tuya. Hello. Hello. Ay, hello. Makiurong man lamang ko tako. Oh. Ikaw may ilaw sa tawa. Pero, urok dos, budak urok 5 dahil. Bakit may gadanduman? At yung nga ni yung nga ni ang tabi kapitan na Marayoli, ang pigsasabi ninda, na pag lateral line ka, di ka masyadong naka-schedule, buda ba ko priority masyado? Pero, paano ang pagsabi mo naman? Oo. Kahit nga nang ang ilaw. Yes. Siguro lamang ko ako. Oo. Ako tabi, sa iling ko, kung kulang kitawo, ang solusyon, magdagdag kitawo. Iyo. Mag-hire kitawo, iyang solusyon.
Tanganing masimbagan tulos, ining di maarog dyan sa Indo, duwang purok, deng ilaw. May nagaparaapod man sa actually, nagmahon ako ta. May nag-text sa kuya, salamat nga, ta, may ilaw na kami sa pawa. Ay, may tatana pala na purok na duwa. Salamat sa imo. Para pasalamat ako sa imo, Henry. Oo, Sa imo, Pat. Iyo, nata daw tabi, Kapitana Manayulik, kang nagdyan sa Indo sa pawa. Dahil chinek sa mga purok, kunigwanaw day pa. Yun nga ang gusto tang i-clarify. Nato de check iyan kung ang buong barangay may ilaw na. Pag-alon magparahapo. Sige po, Manayulit, ay follow up ta na purok mo. Iyo. Iya po. Salamaton. Salamat. Kapitan Yuli kay Kampawa. Kamu na tabi ang kuan. Oh, lang ko nagapod si Noel, may missed call. Sige na tabi, oh. Kamu na tabi ang taram. Madali lang una ta. Maray pa kumersalan ta una ding ano. Kumersalan ta daw muna po. Madali lang ta. May naman akong tubig. Kumersalan ta muna. Kumersalan ta muna. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programa, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa tabang kang Revicon Forte, kung lawas, sani puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, sani puwersang lakas! 5 pesos SRP na Revicon Forte! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kanabo, dapat alisto. Pili
Piliun ang #1 Lagundi Cough Remedy. Ascough give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, poncan as in strawberry flavors, kaya day madidipisilan pa inumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatol na abo kan adults, may Ascough Ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascough Menthol para sa cool soothing relief. Ascough, ang #1 Lagundi Cough Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, a generic name kan Ascough. If symptoms persist, consult your doctor. From Ascough, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayan ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. What's going on? 1 minuto bago mag-alas 8 nin pagkaaga, mga tugang sa DCGB. Padagos kita ngunyan sa mga darakula niya tong bareta, mga tugang sa Satuya tabi na palibot. Didi po sa Satuyang programang Anhapot. Babalikan niya tod lang yan. Na istorya po mga tugang kan APEC, report ni Padingal. Sa ilog tamo na ang report ni Lowens Barcena, hali po dyan sa Luwas. Batalyon nin mga basura sa dagat, duminaong na naman sa Legazpi Port ngunyan. Batalyon na basura. Yaon sa daragsagang Legazpi Port. Lowens, detalye, go! Yes. Yes, salamat tabi BP Henry. Good morning. Good morning sa gabos na mga paraan tabay. Talagang dainan. Gaya mo na ako magprograma talaga na 7:30 tonight. Nata. Siguro, mga Disyembre pa, wala na akong buhok. Nangon sumero na ako. Pero mo batalyon. May machine gun pa. Oh, yun naman, basura na. Ako na naman sa daragsaan. Sige, go. Roger, talagang dahil na napupugulan. Maski turutagkado nin padusang balik ang mga tao na magpara-tarapok nin basura sa salog asin sa dagat. Dahilan nagi na naman na daungan nin batalyon nin basura. Ang puerto o ang Legazpi Port na pinagmamanage kan Philippine Ports Authority o PPA Region 5 ngunyan na mga alaw. Ini ang pangyayari na manuparan ngunyan kan DCGB nyo sa paglibot-libot di sa sentro kan Legazpi na kung saan man lain-lain na naman na klase nin basura. Anyaon sa puerto na kung saan anas plastic na naman mga makaating basura, arogan diaper napkin asin mga residuals kan shampoo, sabon asin iba pa ang nakadaong apisar kan mga barko asin bangka na naka-standby tabi BPN rin sa nasambitan ng lugar na eyesore sa syudad. Enot na ining na iparanikan DCGB nyo sa nasambit na opisina kan PPA kan mga nakalihis na aldaw na kung saan nag-akoy ni napagpagal talaga daw na malabanan ini susog sa opisina. Pakun amihan, ipalit sa Puerto kan Legazpi ang batalyon nin basura. Tangan kun habagat naman tabi BP Henry, ipipalit naman ini pasiring sa rapo-rapo. Pagbabiyahe palan ang basura. Salbatan na. Nagabiyahe, pabor baralyo palan sindahan. May pigapod na may exodus. Nin mga basura. Patibayon ng mga basura ini. Oo.
mga natalis mga kang Aldo Tabi BPN Ray, nagkaigwanin na joint operation ng Ecosavers 2000 Philippines kapartner ng DCGB na partner sa pangakatawang kakapalibutan. Tamala pa natalis na panahon, nagrilinig ini BPN Ray, kaiba ang Philippine Ports Authority, inarali sa mga basura, katuwang ang Barangay Council kang Victory Village, alagad ba ko pa talaga magkakanigo ang aksyon na yan, pagsagkod sa ngunyan, ang nahali sa primerong batch ng basura, suminunod naman sa panibagong batch, na ngunyan, batalyonan ng basura tabi, BP. Oh. Ang nahiling dinding problema, susog sa mga nakaulay kan DCGB Justice sa Sentro kan Legazpi, iyo ang kawaranin disiplina man sa nakatao na dapat maplanuhan kung paano ini makaurokod na dahil magtarapok ng basura. Sa tuya yan, Ali. Sa tao mismo. Oh, yan na, report mo ako. Ang konta sa reporting baga, bawal ang conclusive, bawal ang opinionated. Correct. Pero, nailing ko yan na pigsasabi mo nga, totoo talaga na ang basura nga. Saan man halian? Sa tuya ka, boss. Roger. So, tinapog ta na basura, hali dyan sa kabaglaan, taga, boss. Mailing ko Ika, ako, kita, ga, boss. Alangan man na iyan na basura nga, hali dawan sa tapukan ng basura, buminulos dyan. Roger. So, itinapok ta iyan ng mga tao, iyan yaon sa dagat. Oo. Kaya ako, ika, kita ga boss, saro sa mga yoan may kasalan sa pagtambak ang basurang yan. Roger Tabi BPN Ray. Man pwede masalaan sulanpil nasa bangkiroan. Alangan man na sukarabaw o nagtarapukaan. sa Alangan mga buhaya. baka. Oh. Kita, Roger. ako, ika, kita ga boss. Roger. At ano man daw na to, may nahilingali kita ng DBP, ano man daw na klaseng daragay ni, so feminine wash niya, itinapok man sa salog, wala sa dagat niya, hindi nagpapalit-palit. Nahulog man sa nagayod ikaw. Nahulog gayod. Sabi naman, Ano ka na? Ano yan? ano man mahulog dahil sa CR? Maray mo ko na... Latas. Na? Baka si Aryaon sa irarom kang dagat. Pwede. O, so si Ar, nasa ibabaw kang dagat, naulog. Pwede. Manak, masyado kang... Ikapaisip mo na naman ako ngunya na po, aga. Ang sarap pa BPN rin na dahiling to digday, may sarap digding lalaki, pumina irarom sa irarom kan PPA, tapos ito pala ang CR. Oh, saro pa yan. Saro pa yan. Diba? Saro pa yan. Okay. Asin sa ngunyan, imbis na magayon pag ilingon ang Legazpi Port, sa malinaw baga ang dagat kinitabi BPN Ray, buda nag-aasol-asol pa baga, anyaw na sa nadigdi unugad ang nakaka-cover ngunyan, basura na mga makaati, kung sain talagang magkataunin danyos ini sa imahin kan syudad kan Legazpi, kundi ini maaksyonan tulos. Roger, abangan tabi BPN Ray, di ba pang mga follow-up kayo ni? Sa nagbutwang problema na naman digdi sa Legazpi Port District Area, Legazpi Port ng Gat, Batalyon ng Basura, ako po si LBB, salamat para idaga. Salamat, Luen sa Baba Barsena. Okay, o reaction tayo. Yun na, kwento. Ay, ang mga baritang yan, hatod po sa Indo, kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogrow. Kompletong nutri-chan para grow happy. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Mega 1.
Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Pautang jing ha. Sabi ni 7392, good morning Sir Henry. In fairness naman po sa APEC, they are doing their best and to prove that, bali kagabi po before 11 in the evening, they are working for almost 1 hour dahil po nag-brown out nga po dito sa may part ng Albay Astrodome. Ay kasarabay po anduman sa may samo, kaya't naibalik man kaagad yung kuryente kagabi. The point is, although they are not perfect, but I can see and observe that they are doing their best naman po. Thanks po and God bless to the number 1 radio station, no other than DCGB. Okay? Sige po. Thank you. Hello, Noel! Madali lang. Nakasaksak natin to. Hello, amigo! Yes, sir. Good morning. Number 1 cancer. Resources ng Apple ang problema ta. Number 1 kapital. Siyempre, paano yan? Kung di yan na kapital, anong pabakal mo transformer? Anong bakal mo wire? Anong bakal mo poste? Dapat ko maging transparent sinda sa tuya. Hindi na magparatago yun. Kung iyo man talaga ang dahilan para magkita sa mga ginibo. Okay. Hindi pa magparakureo kita dyan na umarali ka mo dyan. Eh, pwede magpasta-basta na umali. Iyo. Di ba, sir? Panduwa. Dapat ayusin ng sistema nila. Ili nga, sir. Nakulo ang nakakaurong ko na may mga adjustment magkakita sa billing. Iyo. Minsan mataraka ka, tanataarap kayo ng konsumo ko, labing sa ismail, na kung ang ikabaw, ordinaryong empleyado na allocated sa imong pambayad, ano ka makabayad? Opo. Di ba? Kaya ka makakabayad ka, taday man sila ng ako kay partial. Kung due date mo talagang mabayadan. Pantua. Iyan na mga pigtatararam nindaw na mataram din daw, kulang kita o di kitang nakukuha ng transfer. Kalukuhan niyan, sir. Nakulo na mga kitaong aram dyan na minsan 2 semana dahil ka pang ilaw dahil transformer ang problema mo. Iyo. Tumaram na sinda kikuyan. O, di kitang pangkuyan nyo ki transformer ki pambakal ki transformer. At isang tao, na-enlighten ko na apas tao doon ka na sana o. Dahil pa si transformer, magiging ito. Okay. Sana yung nakitaan, maging transparent kita ngunyan sa ako. Tanday sin na pagparabarate ko son. Ang number 1 na pigbarate ko scan. Tapos dahil ka man sa naong nagiginibo, di nagpapararala sa tao. Yes. Okay. Sige, salamat. Sige, Migo. Salamat ha. Okay. Sabi ni 8811, no need po na capital confusion. Capital confusion. Infusion siguro ang sabihin niya. Taday po baga pig-refund sa to ang special payment agreement na milyon po ang satuyang kapital. Kompleto po ang materyales sa San Miguel Energy. No need po ang capital na yan. Data po baga pig... Okay na yon. Sige. Pareho po ang laman kan sa iyang reaksyon. All right. Good morning, Tabi. Henry M. Okay. Sabi niya, paano man po ang balita sa first district po, very pa lang yan, is small percentage pa lang ang natawan ng kuryente diyan, morning. Salamat po, may kuryente na kami sa Gapo. More power, sabi ni Kapitan Amin Usidal. Okay, basta ko ang gayud man sa nakang tao, kung paano po makaskas na ma-restorar ang mga lateral lines. Iyon man sana Iyon, pag nasimbag yan, mga tugang na problemang iyan, Tabi, iyan ang resolution sa problema ta. Hello? Hello, good morning. Yes, the Honorable Toy Rain. Good morning, Tabi Migo. Go ahead. Masag tuduban sa iyan ang travel yakay sa dagat
kulang ng Si Basura. Yan ay kayang timbag ng Coast Guard. O ni, tigdi kita tabi. Dit na contribution sa kalinawan sa problema. Sige, tabi, Migo. Go ahead. Okay. Kang panahon, bago laog ang APEC sa Aleco, sa paagi kan mga nagkapirang pudirosong politiko, at sa paagi kan referendum na nagbarayanan, okay, pinangakuan ang Albay, kandaga asin langit, siring man pinangakuan, may surat kami, ali kay Ramon Ang, Chief Executive Officer ng San Miguel Corporation, na ma-infuse digdiki 1.2 billion. Yan kay ito ang pinagbabandera ninda na kung manggana ang PSP, dain ang brownout, magpawasan sa brownout, paralitan sa transformer, etc., etc. Hain na itabi ito. Okay. Dahil nangyari, ngunyan, so old management can affect almost more than 3 years na, nagpupursige sinda ng CAPEX loan, capital expenditure, sa mother company can APEC. CAPEC is a subsidiary of the San Miguel Global Power Holdings. Okay. Opo. In the amount of 1.87 billion loan. Iyan ang pick-up line ninda sa San Miguel. Nata ay magkontra ang tao. Naglaog ka mo dyan, we presume na kumpleto ka mo sa bala. Oo. Ikaduwa, pinakadakulang company na nagpuproducer ng kuryente sa buong Pilipinas, San Miguel Global Power Holdings. Ha? Sa dayo ining Aleco sa kumpanya ninda kung iisipon. Pero presentado sinda dyan na maglaog, dahil man nagpaypay sa inda sa Albayano na maglaog sinda digdi, ang pag-usasan mga nagkapirang politikong pudiroso, yun na ngaya ini ang salvasyon. Yun. Albay. Nakulang kumpanya ini. Pinaagi sa barayadan, to referendum, etc. etc. Nakalaog na. More than 6 years na. Ano ang nangyari? Due to incompetence. In fairness, ining bagong management kan APEC, nire-representar ni barkadang Apo Alvarez. Management-wise, saludo ako digdi amigo. Saludo ako digdi amigo. Management, nag-loan pa sinda, nagpapasinda kita sa Beneco na talagang eksperto sinda ka ito, na pigre-refer mi nga ni ang problema ninda na matabang digdi sa Beneco. Okay. Nagkuha man ang katinda dumang kilima, igo yung kilimang Beneco personnel. Pero aanohon kang APEC ang Beneco personnel. Aanohon ang pinakamaurag na skill sa management ni Apo Alvarez. Kung daig kang bala. Correct. Infuse. Kung inaasahan mo sa CAPEX, kung CAPEX ang ilo-loan nindo, dapat kooperatiba nagkakapot kayan. Rehabilitation plan, ma-justify ka naman sa ERC, ma-hearing-hearing, nakatapos sa General Assembly for approval, marireleasan ang kooperatiba. Pero lamang ta pribado ang nag-ooperate, we continue to contend bilang ako ang regular president kan na Consumers Rights Watch we call, we continue to contend that they badly need a capital infusion from their mother company. Never alone. Pako tabing loan. Yes, na nasa panahon kita ki pandemic, kakabata na naman ini sa pasan kan mga more or less 220,000 member consumers. Okay. So RFSC, ilingon sabi nindo ang nindo, igo dyan ki RFSC, Reinvestment Fund for Sustainable CAPEX. Okay? Kan napara na so pinangako nindang mamakaray, mabasa tapos na ng brownout, barakuan gabos transformer, barakuan mga poste, etc. etc. Ngunyan, nakikisumayo sa Satuya. Sa Muya, bilang consumers group, nakikisumayo ang APEC sa pamamayo kang amigo tang si Apo Alvarez. Na na-aprobara na da ining CAPEX. Tangaling, mapundo na ang buro brownout. Kaya po kaya yan tabi. Ako,
Say tabi iyang kayang paasanon kang tawo Oh. na 0.2718 centavos per kilowatt hour na dahil dapat iroon yan Oh. sa rehab yan kaipuhan, sa rehabilitation yan kaipuhan. Oh. 0.2178 centavos per kilowatt hour na RFSC. Okay. Dadagdagan po yan kung maaprubaran, kung mairitsuan sa ARC, sa pamamayo ni dating Justice De Benadera, yung bagong commissioner kang ERC, Opo. madadagdagan inining 300%, 60 centimos per kilowatt hour. And Okay. that is no joke. At this pandemic that contradicts the principle of the Bayanihan to program of the President, kagabatan sa masa. Yes, sir. Okay. Salamat, asin Diyos Marayan daw. Salamat tabi, migo. Toy Rain, mga tugang kan Consumers Watch Group. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Anapot, magbabalik po. Sandali lang. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, na mabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado, kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Isa, dalawa, tatlo. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. 7, 8, siyam. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One! Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa! Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin! Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan kapag Healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Magnesto Grow
Isocro 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Harami na sa imo. Bayad mo, sigurado. Maot kan APEC na mapagian ang pagbayad kan APEC bill sa Rapu-Rapu Asinbatan. SendPay. Magbayad sa mga minasunod na napiling tindahan na may kontrata sa APEC. Darahon lamang ang bill sa tindahan asinduhan na magbayad. Given Gray Store, Purok 2, Batan, Rapu-Rapu, Albay. Erson Store, Purok 4, Pat Mariano Street, Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. Bayad sa APEC linemen. Ang mga APC linemen sa Rapu-Rapu Asinbatan, otorisado kan APEC na magresibe kan bayad kan mga konsumidores. Tulos itataw ang resibo kan binayadan. Ricky Ebuenga, Hener Echane, sa mga konsumidores na may mga arrears o atrasadong bayad kan mga nakalihis na bulan, pwedeng magbayad nin installment sa kaya nindong kantidad na daing multa. Alagad bayadan ng tamang kantidad. Kan current o presenteng konsumo, nganing dai maputulan kan serbisyo kan kuryente. Mapadali, pasil na ang pagbayad, dai mag-atraso. Fresh ka tuna. Mabigat. Magaan. Mabigat sa laman. Magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams na tuna, sarsa at gulay. Mas mabigat kesa iba. Magaan. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. Magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmarista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, buon pa ka ito. Nagtatabang nga, lalo na sangon yan. Na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puong bata ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan ako Bicol lang sa puso ko. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi, may Kay ako.
Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. De kalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc. Sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc. Together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang sarap talaga ng gulay. Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-i-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha. Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council. Ang hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita matuloy sa programa niya itong ano po tabi balat sa subatisya sa tapang oras sa DCGB. Report kita po ali dyan sa luwas kay Batabi si Jimmy ang salita. Relocation site po sa Ginubatan Albay, kaipuhan na pagkatapos na umagi ang duwang bagyo. Kamen, Jim. Relocation site na tabibipian kaipuhan ngo niyan, pagkatapos ka na bagyo, para sa mga pamilyang na-displaced dahilan sa lahar, dahilan sa baha, kung sa'y nagkapirang residentes nin barangay ang kaipuhan na intervensyon na kan gobyerno para maikulukar an mga ini sa saindang mga panibagong iistaran. Primeramente kay ni iyon barangay San Francisco kung sa'y hanggang sa ngunyan yaon pa an mga ini sa mga kwartos kan Marcial Oranyola Memorial School kung saan anong problema na nin maray ngunyan an principal na si Mr. Al Pilgone. An barangay Travisia, Poblasyon, asin barangay Iraya, kung saan ang mga lugar na ini konsiderado ng danger zone base sa mga ahensyas ng gobyerno na nagbirisita na digdi, arog kan PBOX. Basado sa pakipagulay kan DCGB News kay Mayor Gemma Anong Hoko, ang good news sa ngunyan, ang provincial government asin LGU Ginubatan, iguanan ni na-identify na available na daga na pwedeng tugdukan nin permanent relocation site. Ang barangay Kalsada, harani sa Bukap, i-opreser na kan provincial government na gamiton nini para sa siring na katuyuhan. Mantangan LGU Ginubatan ta BBB, ang pinakalma na luti sa barangay San Jose, kung saan kapwa safe ini sa landslide asin ba, kung kaya pasado ini, nagibuho na new resettlement site. Another good news, may mga foundation naman na nag-opreser rin tabang siringkan Gawad Kalinga, Tutsi Foundation, asin Red Cross. Sa ngunyan ang problema na sana, mga materialis na gagamiton sa pagpapatugdok nin mga harong, kung saan positibo ang alkalde na igwanin na maburot ang matarabang para marisolbiran ang problemang iwinalat kanduang bagyong uminagi digdi sa Satuya. Actually, may mga ahensya na nag-official sa indang abang, like yung Gawad Kalinga, yung Tutsi Foundation, yung Red Cross, then may mga daga man na napakalan munisipyo, plus may daga man na
pag-aari ng province, pwede na duman magtugtog. Saray na yan lugar. May isa ba yung daga ng province sa kalsada, tapat ng buka. Dito ka ba niya? Sabi nung duman sa area ng pande, madaw dumampig babaha. And yung napakalaman ng munisipyo, yung San Jose at Upper Binagsakan, hindi mapig babaha duman. Opo. May rin ng daga, ang mura lang is yung mga pang-tugdok balay. Yan Yun. na BBP. Yun na sana ang problema. Aha. At least baka may magburutwa na magdurunar, marisolbira na ang problema ini duman sa mga deklarado ng danger zone. Dagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si JB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Oy, Christmas time na po mga tugang, mga job order na empleyado kan Philippine Statistics Authority. Day pa po nagsusweldo. Ano daw pang paliwanag kay ni kan manamiyan to kan Philippine Statistics Authority. Detalye po kang report kay Ans Galero. Ans, buhian mo. Maray na aga, VP Henry. Maray na aga sa mga paraan tabay. Bako man sa Regional Office kan Philippine Statistics Authority Bicol ang may problema. Manungod sa aligadong daipasagkod sa ngunya na kuko ang sweldo kan nagkapiras sa indang mga job order kundi posible daw na nasa provincial offices na ninda ini. Ipinaliwanag sa DCGB News ni PSA Bicol Information Officer Vladimir Peraha matapos na mapag-araman ninda na may mga nagpapaabot na agrangay na subot ni pangalan nakaka-resibikan sa indang o kasi siring na mga empleyado ang sweldo kung sa insa yung sinabi na posibleng totoo managad ini dahilan sa inamin o kay aminado si Peraha na ang mga job orders ninda para sa census na ngunya na taon kinuroan ninda dahil pa nasusweldohan talaga para sa last payment. Doon sa iya, niyaw na binaba na pondo ka ini sa mga provincial offices kaya nasa desisyon naman daw kan mga chief kan provincial offices ang pag-release ka ini. So sa iyang paliwanag, nagkaigwa naman o kaya may monitoring man daw digdi nasa indang central office alagad kan mga nakalihis pa ining aldaw sa kunyan posibleng i-update pa sa na ini para maaraman kung piraan mga job orders sagkod sa kunyan dahil pa nagkakabarayadan kan sa indang sweldo. Kung sa iya, dapat daw kaya nasa provincial na mga munisipyo na daw pagpasweldo o per municipality na pag-release kan sweldo ilan sa nasa sarong payroll man sa ini as hindi pwedeng individual ang pag-ibonin voucher. Sa bagong pagkaaga may nagpaabot man sa tuya sa paagikan sa tuyang Facebook page na official Facebook page na Concerned Citizen manong wadig din na haros 2 bulan na sinda dahil nakakasweldo sa lindong kaining PSA alagad sa ngonya na nagtao man nila sigurasyon si Peraha na sa paagikan na sa indang monitoring team aaramon ninda kung sa ining mga munisipyong kulang pa o dahil pa nagkakatarawan na ni sweldong mga JO tanganin na tulos man na maaksyonan. Saan tabi halan suldot, Angie? Saan hala dapat ang sweldo? So, sweldo, halis sa regional, big download na ninda, yaw na sufan sa provincial offices. Anong kausa kang delay? Siguro sa pag-gibo kang payroll o Kung kaya dapat voucher. obligasyon ninda iyan na mga a week or a month before the sweldo, dapat preparado ang payroll, dahil ninda nagigibo yan. Kaya rakman kan mga job order. Mga nagkatsaga na mga tao ni magtrabaho sa enda, nadidelay pa ng gadang araw ka na bagay. Grabe naman yan. Di magod kayo po naki-excuse dyan pag-abot sa araw ka na bagay. O nga ni VP, may nagpaabot sa tuya Kikalinturan na naman ako ngunya na aga na naman. Stress ka na naman. Di man gawin ang kaipuhan na may excuse kita. Mga job order dan, aram ninda simulat sa poll na inimasurildo sa aldaw naan. Nata de prepare ang payroll before na magapot ang sweldo. Sarawayon ka mo. Piga pa dagit na naman nindo. Ay, ede. Bako man ako dagit. Nagalang ka mas nagiboses. Iman na. Di ba? Garo kayo dahil man imagine 2 months delayed. Pirang bulan? So nag-text sa to, nagpaabot sa to sa DCGB News Online. Puon pa dakan September. Oo. Nag-follow up ka sa PSA, pirang bulan mananggad? Ang delayed? Ang yaw lang digding pigdaram sa tuya, puon kang susumangan ng kasenso sa last payment siguro, baka iyon inibigdadaram na September. Takaram ko kay ang delayed ka, mga 1 month man sana pag delayed ka, rimati ka.
Oo. Pero sinda, pirang bulan ang delayed sa confirmation sa follow-up mo? 2. 2? Oo. Duman sa PAC mismo, 2 months ang delayed ninda sa sulduan? So last payment, oo. Last payment? Oo. At Diyos ko man, anong pikikibukan ng mga tao ninda dyan sa accounting na tulos magibo na problema nga? Kaya, ngunyan, makikipag-coordinate. Ano naman na, nabutan pang 2 bulan. Siguro week gayon, pwede pang ma-excuse, tabaka may problema talaga. Pero kung 2 bulan na, grabe naman bitawan ng kiprioridad dyan ng mga job orderaan. Wayon ka mo. Higa mo naman na. Hindi ako ganyan aga. Ay, sus ko na naman. May tubig yan, Jing? Tubig? James ka pa niyaon mo? Sige, Angie. Sabi ko, Ano rin na masusilduan ng mga tao? Takayrak manggaan? alamang within this month o bago matapos ang taon ta, sabi nga ni... Ano bago matapos ang taon? Dapat gayon, bago matapos ang bulan na yun. Isulduan hindi yan. Talangan man na nag-hire sinang mga tao, dahil sinang pondo. Well... Kaya bagay ka nag-hire kay mga tao, may job order kang pig-hire ta, aram kang management, na igwa kang pundong kukuanan, kung saan ka makong pansweldo sa mga tao. Yes. Natayan taday na nagigibo yan. Ang Pasko ay... Da! Yung rason, tiga-process pa. Pasensya na tabi mga friends dyan sa PSA. Pero tabi ang 2 months delayed, medyo unjustifiable yan. Si Presidente Rodrigo Duterte nagpaparataram, there must be no delayed. There is no delay dapat sa benepisyo kan mga tao. Job order, 2 bulan. Anong problema? Dapat mag-explain ka na accounting department ninda. Aputon ta naman. Okay na. Gato lang payo ko. Kapag sa so hazard pay pa. Sorry? So hazard pay. Ano yan? Hazard naan? Sabi man kaining concerned, igwada ang garo, ano yan, garon bawas pa so hazard pay. Pero i-confirm ta pa ini, i-verify ta pa ini sa PSA Gusto Bicol. man sendaman na. Kaya rakman kan mga tao. Nila tao ang kiprioridad yan. Hazard or sweldo? Well... Isang kahuro mo sa PSA? Bicol Information Officer Vladimir Peraha. Nato din nagigipuhan kipaagi yan hinda. 2 months na. Mahirak man sinda sa mga nagkatrabaho ng mga tao. Bako ang permanente. Maray sinda mga permanente sinda. May bulan-bulan na sweldo. Roger. Ano ba yan? Relax na. Okay. So, yan, VP. Sa mga maabot na daw, aramon to naman kung ano na talaga ang Aksyon! konkretong aksyon digdig ang PSA Bicol. With Boy Sumobil and Scalero DCGB. Hoy! Aksyon! Jing, 2 basong tubig tabi, Jing. Alas 8:37 na. Tud sa Indokang Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Unilab, alagang doktor, alagang ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo every day. May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Sa pulugan payasing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, bali
Gift Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Nung dalaga pa si nanay, United Home for Sulfate Iron na ang iniinom niya. Kaya ngayon na ako na ang dalaga, United Home for Sulfate Iron din ang iniinom ko. Sabi ng mga nanay, United Home for Sulfate Iron. Ferrosulfate is the generic name of United Home Ferrosulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home Kidilets, ang gamot na panglagnat na sulit at magaling sa mga bata. 250 lang SRP. Sabi ng mga nanay, United Home Kidilets! Also available, Kidilets Syrup. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Problema sa mabaong amoy ng basura? Nako, huwag magtiis. I-Zeolite na yan. Ang Zeolite powder ay may kakayang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Safe ba magpa-opera ngayong may COVID? Sobrang inisip ko talaga yan. Si Purificacion Gonzalez, isang 62-year-old patient na nag-gallbladder surgery. Pero grabe talaga yung sakit ng tiyan ko. Kaya sabi ni Doc, magpa-examine na sa ospital. Doon nakita na kailangan na tanggalin yung gallbladder ko. Sa ospital, istrikto sila. Hiwalay ang COVID at non-COVID areas. May regular disinfection at social distancing. Sina Doc at mga nurses nga, naka-full safety gear lagi. Kahit sa operasyon, hanggang follow-up check-up ko. Salamat sa alaga ni na Doc. Hindi ako kinabahan dahil alam ko na safe ako. Don't delay your health. Visit your doctor at the hospital today. A reminder from your healthcare partners. Alagang doktor, alagang ospital. Unilab, alagang doktor, alagang ospital. Visit your doctor at the hospital as needed. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag chillax ang trabaho, Laging ganado. pag laging ganado. Approve ang trabaho. Kaya just have a judge para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte, uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Here's Safeguard in Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a #SafeWash with Safeguard. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa,
dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulang tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. GB News. Guruton ta ka dyan, Jing. Sabi ni Architect Leo Del Rosario, si Director, bako man po sir totoo na unpermanent danger zone, halos gabos okupado na ang mga danger zones. Ay tama ka na nga dyan, sir. Tama ka po dyan. Tigwa nga na mga barangay na declared na tabi na no man's land, may naka-star. Dako isus ko dyan sa naumanap kita. Dakol kan mga barangay na declared na po na mga no man's land, may naka-star. Sabi ni Amigong Mar Arguelles, ang basura, baw. Their foolishness will surely return to their body. Thank you, Bossing Mar Arguelles, ha? Sa tuyang friend sa sa Philippine Star, ha? Their foolishness ngaya will surely return to their body. Yung mga ng popular line, di ba? Tungkol dyan, ha? Pakigreet po, happy birthday po sa kuyang tugang Chelsea Llobrera. Happy 31st birthday. Ay ano naman ang Chelsea? Ano na yan eh? 31 ka na pala, medyo pawara na yan sa kalendaryo. Ano na, de pa lamang. Ay, sus ko. Bay, sana. Siguro, magtaga, ipos-ipos na, tabi Chelsea. Anyway, happy birthday, tabi sa imo. Happy birthday, tabi Chelsea. Good morning, tabi kay Amigong Raul alias Kasag dyan sa Saudan, Kanalbay. Raul, loy-loy kang bantiwas kan mga braso mo, ha? Yang kan suminabit so agat mo, may problema naman andyan, ha? Okay? Renz Luna na sa linya, wala bang headlines, Renz? Wala, then mo rin tabi na forward. Ito. Aso dati ni ka sa bago. O sige, aramon tamo ng dagdag na report na Renz Luna. Pasok, Renz. Yes, maray na aga tabi VP asin na maray na agas itong mga prantabay. Ayaw kita didingon yan sa Hipator Candaraga PNP. At ang aning makompleto niya to. So detalye kung ano talaga so naging motibo or magin man sumano niya sa kasukan na panggagadan sa duwang magtugang dyan sa barangay Banyadero, Daragalbay. Makipatabing niya sa VP, si Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia, Natsibo Police ka na Daraga para itaw sa tuya ang kompletong detalye manugod niya ni kaining unambitan ng kaso. Chief, nasa ibong nalinya po si VP Henry sa programang Anhapon. Hello sir, good morning po. Si Henry po ini sa DCGB. Yes po sir, Sir Henry, magandang umaga po sa maglinig sa mga paratabay ng programa mo. Opo, yes sir. Bago po sa hapot ko tungkol duman sa motibo kang kaso sa paggagadan po sa DOA, pwede po mabalikan po so background information lalo na po sa mga nagdalangog palangon yan kung paano po nagadan itong magtugang dyan po sa may barangay Banyadero. Yes po, ang nasabi pong insidente, nainot po na nai-report na nawawara ang duwang magtugang kang Domingo. Pero during that time na nag-exert ng effort ang pamilya na kung mahanap ninda ito,
Daingon na nila ito ni-report sa pulis, kundi sa barangay lang. Opo. Alagad po kang kasuhapon ng aga, nagdigdi po sa satuyang ipatura si Konsehal Bahamundi kay banan ang magurang ka itong mga biktima. Oho. Na nag-report na po na nawawara daw at may duda sindang na may nangyaring bakong maayos dahil may mga nagkalat daw na mga gamit po. Opo. Bank house. Kung saan dapat kuta ang makaturog duman itong matuang biktima, si Christian. Alagad po dahil na buyong man ini sa salbasyon, inibahan po siya kang sa iyang tugang na si Christian. Itong uhod na tugang, kaya duwa po sinda na nagkaturog sa nasabing bang house, Alro, Quarry. Ganyan po, kinaagahan po nga ni na nawara na sinda, tuloy-tuloy ang hanap. Kasuhapon po na nagduman kita sa area para i-ocular inspection po ta. Ang sabing area. Pag-abuta po duman, tiyempo po na na-recover ang bangkay kang duwang kang magtugang na partially nakalubong duman sa gilid kang Budyaw River. Opo. Duman sa gali. Kaya po, nahiling ta sitwasyon kaya nagtawag kita ng Soko. So during the conduct of initial inquiry and investigation sa paligid, may mga nagruluwas pong istorya na buyungan nila ang biktima, then may posibleng sabi ko, ang assessment po kang sa indong kapulisan, di man po ito dinayo duman na gadanon lang, kundi ang nagminadan ka ito, ang may kagibo ka itong krimen, is may access duman sa lugar na ito. Tapos mo sir, sa kadikluman ng Bangi brownout, na pwedeng mahulog nga duman sa cliff itong mga tao na di sanay duman sa lugar. Kaya po, nag-assist kita, nag-evaluate kita na ang tawong suspect ito, yaon lang sa paligid. So, igwa po kita ng nakaulay na witness na nagluluminutang kasuhapon ng Kasubangge, mga alas 6, na nagtuturo po sa talagang aktual na partisipasyon ng suspect na nadakop sa Subangge. Igwa po siya ng mga indikasyon din na talagang siya ang may kagibo ka na sabing krimen, lalo na po itong sa iyang mga lugad, sa iyang mga braso, sa tuhod, sa kuko, pabitis, itong sa iba pang parte kan lawas na harararon po na lugad, bako lamang po gas-gas kang nasa buyong. Kundi indikasyon na talagang may pwersa kang tuminama sa matatagas na bagay. Ayun. So, yan na po, nagkaigwa kita ng hot pursuit kasubangin alas 9. Duman po sa Purok 3, Barangay 17 sa Legazpi. Nagkopta po ini siya rong suspect na si Harvey Colliantes. Sa sitwasyon po sa ngunyan, nagigwa siya ng mga revelasyon, pero sabi ko nga ni po, dito po pwedeng gamitin ngunaan sa iyong statement dahil hindi po ay wala siyang abogado. So, kung magbigay po siya ng voluntary statement po, sir, gagamitin tang extrajudicial confession affidavit, provided po masunod ta ang requirement ng batas, para po matumbok pa itong ibang mga suspect na kasabwat sa nasabing krimen. Kasi po, mismo kita sa PNP, ibanan ko po dyan ang Team CIDG, itong mga dati kong tropa. Naniniwala kita na dito kayang ibuhuning sarong tao lamang. Iyon. Nakula po ang lawas kay ni Christian. Tapos inihulog po sa cliff. Tapos ginuyod po ito pasiring sa ibong na side kang cliff, kang ilog. Mga nasa, ano po ito, mga nasa 30 meters ito sobra. So, hindi pwede itong mag-ibuning sarong tao. Yes, opo. At pakiulit ito tabi, sir, kang pangarang na magtugang gararay, Christian Millena. Millena and? Then Christian Millena. Christian and Christian Millena. Opo. So ano po ang ikinagadan kay ni Sir Tabi na duwang ini? So far, di ko pa po nabasa ang autopsy report. Pero po sa initial na observation, may mga tama po ini sa sendang payo. Mga damage po, crack talaga. So, may posible po na talagang tuminama sa bato ang o kaya binadulan ng inumpugan ng bato. Iyo po, sir. Hindi po si Christian igwaman po ng tama sa ribs, bari po sa roon niyang ribs sa grabe, no? Maaaring paghulog po kayo ni dahil may revelasyon po ang baka nahulog na inihulog itong biktima sa cliff. Opo. Ano tabi, sir, ang motibo initialmente na motibo kang suspect ko nata ginibo ini na pangagadan sa duwa? Ang motibo po na nahihiling ta, primero, dahil buyong din ang suspect, garong na-aggravate ito na nagdiskusyon siguro sinda, pero based on information, may dati na po sindang diniskusyonan dahil magkasama po sinda sa trabaho. Pero di man po ini nauwi sa iwal baga o physical contact dahil medyo napasipay. Siguro dahil pares nakainom, nag-istorya, naghilingan, baka nagkaigwaning nainita na pagtatalo kasi nga ni sinasabi ko garong day man pilinano ang panggagadan taday nga ning balon na weapon ito na talagang asirtadong panggadan kaya
nahiling ta na garong spar of a moment lang nadagit o nakikuning garong kaya na tension. Ayun. Okay. Sir, so tama ka po dyan sa indong teorya na may posibilidad na may kairiba pa ining suspek, ano? Kung duwa iyan, mapagalang pag-alsa ka na ihulog duman sa creek mismo. Ano? So mas Yes, probably, ito pong testigong nakuha nindo, baka makatabang pa or baka may ituga pa po na posibleng suspitsado. Dagdag na suspitsado. Inaasahan po na may makukuha pa kita mga impormasyon na nananawagan din kita sa iba pang mga posibleng testigo, tanganing mapakusog talalo ang kaso na gabos na imbuil to digdi o managot sa batas, tanganing pong magkaigwa kita ning justisyang agaran duman sa mga biktima. Ta makamurumundo ta magtugang pa ini na mismong ining nguhod na biktima, estudyante na BS Education sa DICOM si 18 anyos, sinayang lang po ang futuro. Kaya gusto ta po matawan talaga ning justisya ining mga pamilya. Opo. Congratulations, Tabi Chief, ha, sa endong makaskas na pagresolver kang krimen na ini, and mabuhay po kamo sa Daraga PNP. Salamat din po, sir. Maraming salamat sa mga suporta ng media. Opo. Thank you po. Renz? Sa PPP, si Police Lieutenant Colonel Ronnie Pabia, managod kang kompletong detalye ka nangyaring panggagadan sa duwang magtugang dyan sa Banyadero, Daragalbay. Maraming follow-up igi sa luwas, Rans Lunad. Salamat, Renz, sa report. Hali dyan sa luwas. Jomar, dumang ka na lang tabi kay Pio. Tama, alas 9 na. May tada pa akong pira pa ini. Walo pa. Tamang-tama ini, oh. Maalas 9 man, tapos na po sa walo. Okay. Salamat po kasi ng pagantabay, mga tugang, mabalik. So, mga reaction tabay sa text, pasensya na kamo, ha. Hindi po ko na po mababasa, takapos pa kita kay oras. Thank you. Salamat po kasi ng pagantabay. Di pong personalan, kita po naghapot lang. Goodbye. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Fresh ka tuna. Mabigat, mabigat sa laman. Magaan sa bulsa. Mabigat. Ang fresh ka tuna. 175 grams sa tuna, SARS at gulay. Mas mabigat kesa iba. Ang fresh ka tuna, 21.25 lang ang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Mabigat. Magaan. Fresh ka tuna. Bigatin sa sarap, bigatin sa sulit. Fresca tuna. Fresca Tuna. Fresca Tuna. Bigatin sa sarap. Bigatin sa sulit. Sa tabang kang Revicon Forte, buong lawas, Sani Puerta! Mata, puso, muscle, buto, dugo, Sani Puerta ang lakas. 5 pesos SRP na. Revicon Forte! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.